Mapagpalang araw po, FCC Sharjah. Alam ko na na-miss natin ang isa't isa sa ating Friday worship service, sa BS, at sa lahat ng uri ng ating activities na ginaganap. Pero alam naman po natin na hindi titigil ang ating pag-aaral ng salita ng ating Panginoon kahit anong mangyari. So ngayon po ang ating devotion ay matatagpuan sa Book of Collosians, chapter 4, verse 2. Ito pong Book of Collosians ay sinulat po ni Apostle Paul at ito po ay in-address niya sa mga Colossians. Kaya po Epistle of Colossians. At ang kadahilanan po ay dahil sa pagdating ng mga pagsubok sa mga Colossian believers, kaya niya po ito ibinigay. Ang sulat na ito ay encouragement at instructions para sa pamumuhay at pananalangin ng mga Colossians upang sila po ay mapanatili na maging malakas sa ating Panginoon. So, ito pong tatlong bagay lang po ang gusto kong matutunan natin na ipinababatid ng ating Panginoon sa ating lahat. Sa Colossians chapter 4, verse 2. Devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. So makikita po natin, tatlong bagay lang ang gusto po nating tandaan. Unang-una po, yung devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Unang-una po, tunghayan po natin ng unang lesson na dapat nating tandaan. Sinabi po ni Paul sa mga taga-Colossians na devote yourselves to prayer. Ano po ba ang ibig sabihin ng devote? Ang ibig sabihin po ng devote ay magpatuloy, magtiyaga, magpursige sa pananalangin. At yan po ay isang magandang instruction na binigay ni Paul sa mga Colossians. Kasi sa mga nararanasan ng mga Colossians, alam nyo po, yung mga malalakas na believers ay nanghihina po dahil sa mga dumarating na mga trials, na mga pagsubok, false teaching. Para ngayon din po, nang nararanasan natin, marami tayong mga bukod sa yung COVID-19 pandemic, may kanya-kanya po tayong pinagdadaanan. Sabi nga po ni Pastor Francis, we are in the same storm, but we are in different boat, kung tama po yung pagkakaalala ko. So, yan po ang paalala ni Paul. Tayo po ay magpursige. Devote ourselves to prayer. At malinaw pong pinapaalala ni Paul sa ating lahat na huwag po tayong titigil sa ating pananalangin. Ang sabi nga po sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, I pray continually. Yan po, maliwanag po na sinabi ni Apostle Paul na tayo ay magpatuloy sa ating pananalangin. Pangalawang bagay po na dapat nating tandaan, bukod sa devote yourselves to prayer, tayo rin daw po ay kailangan maging watchful in prayer or in anything that we do. Ano po ba ang ibig sabihin ng watchful? Ang watchful po ay pagiging alerto. Yung kailangan lagi kang gising. Lagi kang, alam mo ang nangyayari sa kapaligiran natin. Alam niyo po ba pag nananalangin tayo, kung minsan naranasan niyo ba yung nananalangin ka tapos biglang may papasok sa isip mo at madidistract ka sa pananalangin mo? So, Paul is clearly reminding us to be watchful when we are doing our prayer, when we are doing our communication with our God. So, naalala ko lang ulit, yung pag nananalangin ka, kung minsan, di ba, kadalasan, lalo na pag umaga, nakahiga, simulan mo ang panalangin mo, alam ko marami sa atin yung nakatulog or nakakatulog sa pananalangin. So, kung minsan sa gabi or sa umaga, alam niyo yun, yung when you are not watchful and alert during your prayer, kung minsan talagang ang distraction malakas at biglang darating.
So we really need to be watchful sa ating pananalangin. Yan po ay malinaw ding instruction o paalala ni Paul sa mga taga-Collosians. At sa atin din, na tulad nga ng kwento natin na ang dami-daming nangyayari sa pananalangin kung ang puso mo at isipan mo ay hindi mo binibigay ng buong buo sa Panginoon habang ikaw ay nananalangin. Ang paalala po ng ating Apostle Paul ulit sa 1 Peter 5:8, ang sabi niya, be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Malinaw po, tulad ng example natin kanina, ang daming distractions at ready po yan anytime. If you will not be praying wholeheartedly to the Lord, ang dami pong mga pumapasok na tukso, na kung ano-anong distraction sa atin. So we really need to be alert and we really need to be watchful in our prayer and in everything that we do. Example po ng watchful, bigay ko lang po, naalala ko lang sa mga nangyayari sa atin ngayon sa ating COVID pandemic concern. Ang dami po nating nakikita, napapanood, at nababasa sa social media, sa TV, sa dyaryo. Ang dami-dami po. Kung minsan hindi mo na alam kung ano yung paniniwalaan mo. And this is very important that we have to be alert and be watchful of the truth. Kailangan alam po natin kung ano yung totoong nangyayari, hindi yung makikinig lang tayo, magbabasa, magpo-forward na kung ano-ano sa social media. We really need to be mindful of this, na kailangan po maging alerto tayo. Kasi ang kaaway po natin ay ang dali pong sabi nga, parang roaring lion looking for someone to devour. Ang dali niyang umatake. Kung saan ka mahina, kung saan niya nakikitang pwede kang atakihin, doon ka niya aatakihin. So, it's a very good reminder of Paul para sa mga Collosians at para din sa ating lahat sa nangyayari ngayon. Huwag po nating kakalimutan na yung una po, devote, watchful, and the third one is thankful. Thankful, bakit po kailangan maging thankful? Pag nananalangin tayo kung minsan, alam mo yon, yung parang panalangin ka ng panalangin. When you are talking to God, you ask for this, you ask for that. Sometimes we forget to be thankful of what God is providing for us. Katulad ngayon, ang dami natin mga experiences na talagang parang feeling mo, ngayon mo lang talaga na-experience. Maraming nawalan ng trabaho, maraming nahati ang sweldo, maraming nawalan ng sweldo, maraming nag-work from home, maraming na-infect, maraming nawalan ng minamahal sa buhay. Ang dami-daming, alam mo yung pwedeng isipin, pero kung minsan sa dami at kaguluhan na nangyayari sa kapaligiran natin, nakakalimutan na natin magpasalamat sa ating Panginoon. Naalala ko po yung pinost ko minsan sa aking, madalang po ako mag-post, pero nung nabasa ko po ito, na ano ko lang, parang napakaganda po, inspirational, yung give thanks to the Lord when you wake up in the morning and be grateful. Kasi yun lang po, napakalaking bagay na. Yung magising ka sa umaga, makita mo na andito ka pa, napakalaking bagay na po yun. Kahit na marami tayong kakaharapin, ang importante po, sa lahat ng kaharapin natin na yan, ay kasama natin ang ating Panginoon. At sa pagiging pagpapasalamat po, ayan, tulad ng sabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, ituloy po natin yung kanina, yung pray without ceasing. Ang karugtong po nito ay give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ
Jesus. Kadalasan pag nananalangin tayo, lalo na kung alam mo yung hindi mo nakaya, yung akala mo sa palagay mo masyadong mabigat para sa iyo. Kung minsan iiyak ka sa Panginoon, which is tama naman po, bigay natin lahat sa Panginoon. But we should not forget that before we complain, before we ask God, before we tell Him anything, let's just be thankful of all the blessings that He is still giving us despite of everything that we are experiencing, despite of everything that we are seeing today in our environment, despite of everything that we are all dealing today sa ating pong panahon ngayon. Ang sabi po ni Charles Stanley, God allows us to face difficulties so that our faith will be stretched and refined. The trials we face provide an excellent opportunity for us to declare our dependence on God and not on ourselves. The way we win the battle with discouragement is by humbling ourselves before God and telling Him that we need Him. There is only one way to do this, and it is through prayer. Tunay nga po na ang panalangin ang siya lang nakakapag-konekta sa atin sa Panginoon. Ang panalangin, sabi nga po, prayer is a declaration of our dependence to our God. Sa lahat ng mga pagsubok ng ating kinakaharap sa ngayon o sa pagsubok ng mga Collosians nung time na yon, ibinibigay po ito ng Panginoon. Why don't we check? Mag-self-check po tayo. Bakit natin nararanasan to ngayon? Or bakit pinaparanas sa iyo ng Panginoon ang mga ganitong bagay? Bakit hindi natin tanungin ang ating sarili? Baka may individual or special message sa iyo ang Panginoon. Tayo po ay matuto. Sabi nga ni Charles Stanley, God allows us to face difficulties so that our faith will be stretched and refined. Alam niyo naman po yung na-stretch. Pag na-stretch ang isang bagay, bumalik sa dati, hindi na, alam niyo yung tumitibay siya. Gumaganda yung quality at lumalago. So, yun po yung stretching and refine para mapino. Lumago ka pa sa iyong pananampalataya o sa ating Panginoon. And the thing is, when we declare our dependence on God and not on ourselves, ito po yung kailangan ng ating Panginoon. Yung humility sa ating mga sarili. Pag inamin po natin sa Panginoon na hindi natin kaya, at siya lang ang makakagawa ng paraan, makakasolve ng lahat ng ito, I think this is the best way that God will answer our prayer. And it is only through prayer that we can do all of this. So sabi po sa Colossians 4:2, devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Let us always remember to devote ourselves in prayer, maging alerto sa kung anumang nangyayari or sa habang tayo nananalangin, at huwag rin kalimutan magpasalamat sa ating Panginoon despite of everything. Magandang araw pong muli sa ating lahat at see you again online. Kahit po namimiss natin ang lahat, alam ko, miss na natin. May nakausap po akong isang kapatiran na talagang miss na niya daw yung Friday worship service, yung BS, yung fellowship and everything. I know that we all miss these things. But God will always provide ways so we can be together and we can connect to each other and we can study His Word together. Maraming salamat po and God bless us all.